So that trending ngayon yung idea na i-abolish na lang daw yung provincial wages at ipantay-pantay na lang yung NCR minimum wage sa buong Pilipinas. Buwagin na ang walang kwentang provincial rate. Panahon na para ipantay ang sahod ng mga manggagawa. NCR, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasi ang sinasabi nila, bago daw ang 1989, pantay-pantay daw ang NCR minimum wage sa buong Pilipinas. So bago maging batas yung RA 6727, national ang minimum wage natin. Wala tayong tinatawag na provincial rate. Kaya kahit manggagawa ka sa NCR, Luzon, Visayas at Mindanao, pantay na itinatakda ang sahod ng mga manggagawa. Ngayon naman nagsaliksik ako online at nakita ko, noong 1951, meron palang panukala sa Congress na kapag rural and agricultural, 2.5 pesos a day. Pag urban and industrial, 4 pesos a day. Ngayon dad, sa pagkaalala mo, nung nagdenegosyo ka bago mag 1989, pantay-pantay ba ang sahod ng mga worker mo from provincial and NCR? Sa pagkaalala ko, yung mga provincial workers talaga o mga provincial manggagawa, talaga mas mababa ang pasahod dun sa mga lugar na yon. Hindi lang actually sa pribadong sektor, kahit na sa pang-public sector like the government, mga LGUs, talaga mas mababa yung pasweldo nila sa mga manggagawa nila o sa mga kawani nila sa mga probinsya kaysa sa Metro Manila. Ngayon naman sinasabi nila na yung cost of goods daw, pareho lang naman daw sa probinsya, yung mga cost ng mga grocery, cost ng mga motorsiklo, cost ng cellphone, baka nga mas mataas pa daw yung iba dahil may logistics cost pa daw, at saka yung trabaho daw na ginagawa dito sa NCR, pareho lang naman daw sa ginagawa doon, whether nagtrabaho ka sa hotel doon or hotel sa probinsya, pareho lang naman daw yung labor, whether construction worker dito, construction worker doon, pareho lang naman daw. So anong masasabi mo doon, dad? Cost of living index kasi yan, hindi lang naman tungkol sa mga binibili mong pagkain o binibili mong gamit. Marami kasi ang component sa cost of living index. Una, yung renta ng bahay mo. Mas mura ba doon o kaysa dito? Mas mahal siyempre sa Metro Manila, mas mura sa probinsya. Minsan sa probinsya, tirahan mo, pwedeng wala kang kabayad-bayad doon kasi nga mga lupa doon, ang dami, pwede kang magtayo doon ng sarili mong kubo o tirahan at wala ka halos bayad doon, no? Kadalasan yung pagkain, no, hindi lang naman binibili lahat sa grocery yan, no? Kadalasan nung panahon, yung mga nagtatrabaho sa probinsya, pag gusto nila ng pagkain, nagtatanim sila kasi malawak ang lupain doon o nanguhuli sila ng isda o minsan sa mga kapitbahay na may mga sobrang prutas, sobrang puno, doon sila nagkakaroon sila ng sharing, no? So kaya nga yung overall cost of living index mas mababa sa probinsya kaysa sa Metro Manila. Probinsya dati, pag bibili ka ng bigas, mas mura talaga doon kaysa sa Metro Manila kasi inaani na nila doon, binibili nila sa mga magsasaka doon, no? So nakakabawas sila ng gastusin doon. Ganon din yung mga gulay. So pag binili nila sa mga kaibigan nila na mga magsasaka, mas mababa yung presyo kasi nga diretso na yon, hindi nadadaan sa mga middleman. So yung overall cost of living index kasi sa probinsya, during that time, mas mababa talaga kaysa sa Metro Manila. Ngayon naman, nung nabuo yung regional wage boards, ano ba yung punot dulo nito? Bakit ba ito nabuo? Ano yung basis nila? Well, kasi nga, nung panahon, nagkaroon ng disparity. Kasi nga, dahil sa walang regional wage board, kadalasan, market pricing ang nangyayari. No? Yung mga kumpanya, pagbibigay ng takdang amount na pasweldo nila, pasahod nila, dahil sa maraming manggagawa doon na walang trabaho, kasi nga kulang talaga ang investment dito sa ating bayan, kulang talaga ang industrialization sa ating bayan. So talaga napakarami nating kababayan na walang trabaho. Kaya tinatawag nating market demand and supply basis. No? Dahil yung demand, kakaunti, yung supply marami, talagang bumababa ang presyo sa probinsya. Kaya nga marami nung naglipatan, no? Kaya nga nagkaroon tayo ng maraming illegal settlers sa Metro Manila because yung mga taga-probinsya pupunta sa Metro Manila, dito sila naghahanap ng trabaho kasi nga mas maraming job opportunities dito kaysa sa probinsya. So yun ang isang dahilan kaya nga nagkaroon ng regional wage board para pangalagaan yung mga kapakanan ng ating manggagawa sa mga probinsya para hindi sila maabuso kasi minsan talaga may mga kapitalista o mga negosyante na talagang abusado rin sa pagpresyo ng mga manggagawa nila sa pagbibigay ng pasahod. No? Kaya nga nagkaroon ng regional wage board para mapangalagaan yung mga kapakanan ng mga manggagawa sa probinsya. Kaya nga kung titingnan mo, ang disparity naman normally 30%, 20%, depende kung nasaan lugar ka. So yung gap hindi ganun kalaki kung tutuusin mo. Ngayon naman, kung sinasabi nila i-abolish yung provincial wages, ano yung mga advantage at disadvantage kung ipapantay-pantay na lang daw yung NCR minimum wage sa buong Pilipinas? May mga advantages yan, no? Siyempre, una, lalaki yung kikitain ng mga manggagawa natin sa probinsya. Number two, because mas malaki ang kanilang pasahod, mas marami silang mabibili kahit na paano makakatulong yon sa ekonomiya because yung kanilang pera na dagdagan, so mas marami silang mabibili. Yun ang advantage. Ano naman ang disadvantage? No? Ang disadvantage, of course, yung mga mamumuhunan kaysa pupunta sa probinsya, dito na lang sila sa Metro Manila magtatayo ng kanilang mga negosyo. So babalik tayo sa original problem kung bakit nagkaroon nito. No? Kaya nga, ginawang batas yan kasi nga, nangyayari noon, ayaw lumayo ng mga mamumuhunan sa Metro Manila kasi mas convenient dito. Kumbaga, kung ikaw yung magtatayo ng puhunan, ba't kalalayo kung pareho lang naman yung cost? So parang naging cost incentive yun. No? Kaya nga nagkaroon ng ganitong direksyon. So, ang disadvantage yan, magkakaroon tayo ulit ng problema. Ibig sabihin, lahat ng mga taga-probinsya bababa ulit ng Maynila
Kaya at dito sila maghahanap ng trabaho kasi nandito yung opportunity because kakaunti lang yung mamumuhunan na pupunta ron. Kasi kung titingnan mo history, kaya kayo pag pumunta ka sa mga iba-ibang lungsod, sa mga probinsya, makikita mo dami ng mga office building. Bakit nagkaganon? Siguro yun ang magandang tanong, ano? Saan ang galing yun? Kasi nga, yung mga employers, katulad ng mga call centers, BPOs, doon na sila nagtatayo kasi nga iniisip nila mas makakababa sila ng gastos, namumuhunan sila, nagtatayo sila ng mga gusali at doon na sila nag-hire ng workers. Kasi kung a-analyzein mo, yung mga naggaling sa probinsya, kadalasan ayaw din nila bumaba na Maynila. Lalo na kung yung sahod, yung diferensya, konti lang. Bakit? Kasi nga siyempre malalayo sila sa pamilya, malalayo sila sa nakasanayan nila. Merong iba na susugal. Kaya yun ang magiging problema natin, no? Yun ang disadvantage, no? Kung ipapareho mo, lalo magdadagsaan dito yung mga taga-probinsya kasi nga walang gusto rin magtayo ng negosyo doon o mamumuhunan doon. Yun ang disadvantage noon. And then also, on the development side, hindi ma-develop masyado yung mga provincial areas kasi lahat magko-concentrate sa NCR. So lalong sisikip ang traffic dito, lalong tataas ang bilihin dito at renta ng mga bahay kasi nga mas maraming tao naghahanap ng mga boarding house, apartment, dormitory, etc. Yun ang isang disadvantage pag gagawin natin yan. Ano naman yung balancing solusyon na nakikita mo para guminhawa ang mga manggagawa? Kahit na itaas mo sweldo, tumataas din yung mga halaga ng bilihin kasi nga pinapatong din lang yan. Ang solusyon dyan is number one, dapat yung supply and demand ng mga products and services mas lalong maging balansyado. Improve natin yung purchasing power. Gumawa tayo ng paraan na mapadami supply ng mga kailangan ng ating kababayan para sa ganun magkaroon ng competition at unti-unti bumaba ang presyo. So, ang solusyon natin is basically to increase the demand for workers. Para sa pag maraming demand, tataas talaga ang sweldo kasi pinag-aagawan ng mga workers sa ating bayan. So, yun ang pinaka-sustainable solution na nakikita natin sa ating bayan. Hindi lang yung pagtaas o pagdikta sa merkado, kundi dapat free market at pataasin natin ang demand for workers and laborers and upskilling and reskilling para tumaas din ang kanilang mga halaga. So, yun yung mga lessons learned natin for today. Ako nga pa si Engineer Morgan Say, yung coach ng bayan. Ako naman po si Michael Say, yung dad ng bayan.